Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jane. 33 anyos po ako ngayon. Ako po ay taga Bulacan at nasa Pasay ngayon dahil dito po ako nagtatrabaho bilang isang mananahi ng mga nagagandahang mga gowns. Kuya Barry, hihingi lang po ako ng dispensa kung hindi ko papangalanan ang pangalan ng tailoring shop na aking pinagtatrabahuhan. Natatakot po kasi akong mawalan ng trabaho kapag nahila ang aming pinagtatrabahuhan sa issue ng pangalan ko. Narito na po ang kwento. Taong 1990, nalungkot ako nang pinagkamalan akong aswang ng aking mga kakilala, kababaryo at mga kaibigan. Iniwasan nila ako dahilan para muntikan na akong madepress. Sumakit po ang ulo ko kaiisip kung ano ba ang dahilan at nagawa nila akong gawan ng issue. Naging mabait naman po ako sa kanila, mabuting kaibigan at magalang na babae. Huli na nang malaman kong may koneksyon ang binili kong alahas sa isang antique shop na nagbebenta ng mga nagagandahang second-hand na kagamitan. Nagkataong day off ko ng araw na iyon nang maisip kong mamasyal sa syudad. Maaliwalas po ang panahon. Magwi-window shopping lang sana ako sa isang mall nang mamataan ko ang isang tindahan ng mga antik malapit po sa food court. Napakunuto ako dahil dinadaan-daanan lamang ito ng mga tao at mukhang walang nagbabalak na pumasok. Kaya naengganyo akong lapitan ito. Sa nakalagay na display sa labas na nag-sale ang antiques ako napatitig. Napakamura nito at halos ipamigay na ito kaysa sa ibenta. May mga litrato din ng mga produktong binebenta kaya naagaw nito ang aking pansin. Dahil ayaw ko nang magbago pa ng isip, kaagad akong pumasok sa loob nito upang tignan kung ano ba ang pwede kong mabili. Tumambad sa akin ang kakaibang amoy ng mga lumang gamit na winisikan lang ng kung anong klaseng spray para hindi gaanong malanghap ang orihinal nitong amoy. Nagsimula na ako sa paglibot-libot hanggang sa makarating ako sa jewelries section ng antique shop na iyon. Hindi ko naman maiwasang mamangha habang pinagmamasdan ang nakikislapang alahas na sa pagkakaalam ko ay nagmula pa sa ibang bansa at dating ibinebenta sa hindi pangkaraniwang presyo. Tumingala ako at napasinghap nang maagaw ng isang singsing ang aking pansin. Nilapitan ko ito. Nakita kong kumikislap ang kulay asul nitong bato kapag natatamaan ito ng ilaw. Grabe, Kuya Barry, aminado akong nagustuhan ko kaagad ang singsing na ito sa unang tingin pa lamang. May nakalagay na label sa nasabing lalagyan ng singsing at habang binabasa ko ito, hindi ko maiwasang mamangha. Ang nasabing asul na bato sa singsing ay tinatawag na lapis lazuli. Kilalang nagtataboy ng masamang elemento ang nasabing batong ito at pwedeng magsara ng third eye ng kahit sino sa mabilis na paraan. Nababagay ang nasabing singsing sa mga taong ipinanganak sa buwan ng Pebrero, kagaya ko. Higit sa lahat, ito raw ang batong maihahambing mo sa planetang Saturn. Tinignan ko ang aking bag. Dinukot ko ang wallet sa loob noon. Habang kinukuha ko ang aking wallet ay hindi talaga maalis ang aking titig doon sa magandang singsing na iyon. Pagbukas ko ng aking wallet, natuwa ako nang makitang kaya ko itong bilhin.
Dali-dali kong kinuha ang nasabing singsing sa istante at dinala kaagad sa cashier na napagtanto kong isang matandang lalaki. Pagdating ko doon, nginitian niya ako saka tinitigan ang singsing na gusto kong bilhin. Anya, maniwala man daw ako sa hindi ay may kalakip na kwento ang nasabing singsing na nagmula pa sa Inglaterra. Nagsimula ng magkwento ang cashier. Ayon sa kanya, ang tunay na may-ari daw nito ay isang di umanong vampira. Napatingin naman ako sa matanda. Ngunit sa halip na matakot ako, mas lalo akong namangha sa aking natuklasan. Naalala ko tuloy ang mga napapanood ko sa mga sine. Naku, siguro gwapo ang dating may-ari ng singsing na ito. Ginawa di umano ang alahas para magsilbing proteksyon ng mga vampira laban sa nakasisilaw na init ng araw. Kapag naglalakad silang may suot noon ay hindi sila nasusunog at mananatiling buhay sa mahabang panahon. Maituturing na isang agimat ang lapis lazuli. Nang mabayaran ko ang singsing na iyon, ay masaya akong lumabas ng antique shop at nagpatuloy sa aking pamamasyal. Pagsapit ng hapon, nagpasya akong umuwi at pagod na humilata sa aking sofa pagkarating ko sa bahay. Agad kong binuksan ang supot kung saan nakalagay ang bagong bili kong singsing. Nakangiti pa nga ako habang tinatanggal ang balot nito. Noong mabuksan ko na, pinagmamasdan ko ang singsing at ang makinang na bato nito habang nakahiga ako. Hindi nagtagal, tila may kung ano ang nagtulak sa akin para bumigat ang talukap ng aking mga mata hanggang sa tuluyan na akong makatulog. Hindi ko alam, Kuya Bari, kung gaano ako katagal nakatulog. Basta ang alam ko, gabi na nang magising po ako. Madilim na kasi sa buong paligid pero natutuwang pinagmamasdan ko ang aking singsing na suot-suot ko habang ito ay nagliliwanag. Naalala ko, nabanggit pala ng matandang lalaking cashier na luminescent ito. Bumangon ako at pinakiramdaman ang paligid. Tanging tunog lang ng kuliglig ang naririnig ko. Hindi ko na tuloy alam kung anong oras na. Sa hindi ko maintindihan kung bakit parang may naririnig akong mga ingay na hindi ko naman dating naririnig. May kalabog at bulungan. May umiiyak at may masayang nag-uusap. Tila ako'y nabibingi sa ingay nila hanggang sa mapansin kong tila kay layo na nang naaabot ng aking tanaw kapag napapasilip ako sa bintana. Para bang nakatingin ako sa isang telescope dahil nakikita ko ng malinaw ang lahat ng bagay kahit nasa malayo ako. Nataranta ako nung mga sandaling iyon, Kuya Bari. Parang hindi normal ito kung kaya't kumabog ng malakas ang aking dibdib. Hindi ko maiwasang kabahan at ilang beses magpalingon-lingon. Pakiramdam ko may nangyayaring kakaiba talaga sa akin. Gusto ko mang tuklasin iyon at hanapin kung ano ang aking naririnig. Ngunit sa hindi malamang dahilan, bigla akong parang nagutom. Napatakbo ako sa kusina. Ngunit pagdating ko doon, gusto kong manlumok nang makita kong walang laman ang aking ref na makakain ko kaagad. May mga karne at isda naman doon, ngunit tinatamad akong magluto. Naisip ko, may bukas namang tindahan sa kanto na pwede kong pagbilhan ng makakain. Tsaka magkakape na lang din ako doon. Sinulyapan ko ang oras sa wall clock. 10:00 na pala ng gabi, ngunit maingay pa rin.
Hindi naman ako natatakot lumabas ng bahay dahil maraming tao sa ganoong oras, lalo na't may construction sa tapat ng bahay na tinitirhan ko. Kung kaya't lumabas na ako ng bahay. Sa aking paglalakad, hindi ko maintindihan nang maalerto sa narinig na ungol sa may madilim na kanto. Kakaiba kasi iyon dahil para akong nabingi. Malayo lang naman ito pero parang kay lapit sa aking pandinig. Kabadong naglakad ako papunta doon at pinakiramdaman kung ano nga ba talaga ang mayroon. Pagdating ko doon, nagulat na lang po ako nang mapansin ang isang babaeng naglalakad papunta sa madilim na iskinita. Hindi ko naman alam kung ano ba ang kanyang ginagawa doon pero nasagot din sa huli ang aking katanungan nang makita kong naghubad siya ng kanyang damit saka nagpahid ng langis sa kanyang buong katawan. Napaatras ako at ako'y nagkubli sa isang poste. Napasinghap na lang ako nang makita kong dahan-dahang nagbabago ang kanyang anyo mula sa mukha ng isang simpleng babae hanggang sa magkaroon ito ng nakahihindik na pangil. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Kitang-kita kong nakanganga ang babae at hinahayaang tumulo ang malapot na laway sa bibig nito. Nahintakutan ako, ngunit hindi na ako nakapiyok nang makita ko siyang lumundag hanggang sa tuluyan na siyang mawala sa aking paningin. Lumingon-lingon pa ako at hinanap siya. Sinagilahan na tuloy ako ng takot. Napaisip ako, hindi ko alam kung bakit biglaan ko naman yatang nararamdaman ang mga ganito pero posible kayang may kinalaman ang singsing sa mga nakikita kong nakakatakot na tagpo. Napatakbo ako para lumayo sa aswang, ngunit kabaliktaran po ang nangyari. Hindi ko alam kung saan ako humugot ng lakas ng loob at bilis ng kilos nang makita kong sinusundan ko ang aswang saan man siya magpunta. Hanggang sa nakarating kami sa isang kalye kung saan nakita ko siyang dahan-dahang gumapang papaakyat sa isang bubong. Tila isa siyang butiki kung makadikit ang kanyang mga paa at kamay. Saka siya sumilip sa isang yerong sa tingin ko ay may kapirasong butas. Nabaghan ako. Mukhang may buntis sa bahay na kinaroroonan niya. Hindi ako nakapagsalita. Nagulat na lang ako nang tumingala sa maliwanag at bilog na buwan ang babae, saka inilabas ang kanyang napakahabang dila. Hindi ko alam kung ano ang binabalak niya, ngunit sigurado akong aswang na tiktik ang babaeng ito at plano niyang tikman ang tiyan ng kanyang babaeng bibiktimahin. Pakiramdam ko, gumapang ang sakit ng aking ulo papunta sa aking balikat, dahilan para manlupaypay ito. Bigla akong nanghina, Kuya Bari, nang maisip na alam kong may aswang pero hindi ko man lang ito kayang paalisin at itaboy. Naisip kong kumilos. Dumampot ako ng maliliit na bato at sinubukang patamaan ang aswang. Noong makita niya ako, umangil siya at kay bagsik na pinanlisikan ako ng kanyang mga mata. Naalarma ako at natakot kaya dali-dali akong tumakbo papalayo. Hindi ko alam kung bakit pinasok ko ang ganitong gulo, ngunit nasisiguro kong naagaw ko ang atensyon ng aswang
at balak na niya akong lamunin ng buhay. Humahangos na nagtago ako sa isang madilim na kasukalan at hinintay na mawala ang aswang. Nanginginig ako sa takot dahil naririnig ko ang mabibigat niyang paghinga, maging ang malakas niyang pagsinghot na tila ba hinahanap kung nasaan ang amoy ko. Napahinto sa pagtibok ang puso ko nang mapansin kong tumahimik ang paligid at tila nawala na ang nilalang na humahabol sa akin. Nagpalinga-linga ako at sinubukan kong makiramdam at sumilip. Walang kahit na sino ang nasa labas pero masama ang aking kutob. Nasagot nga ang mga pangamba sa aking dibdib nang magulat ako sa biglaang pagsulpot ng nilalang sa aking harapan. Naglalaway ito at kay bagsik ng mukha habang tumutulo ang masaganang laway nitong kay lapot at amoy masangsang. Napaatras ako dahil sa labis na takot. Naging paminsan-minsan na lang ang aking paghinga nang basta na lang niya akong daluhungin at hilahin palabas ng aking pinagtataguan. Napasigaw ako at hindi kaagad nakakilos. Pakiwari ko ay mapupunit ang aking bibig sa lakas ng aking pagtili, ngunit minalas yata ako dahil wala man lang kahit sino ang tumulong sa akin noong mga oras na iyon, Kuya Bari. Nahindik ako nang iaangat na din sana ng aswang ang kanyang matutulis na kuko sa kamay para gawaran ako ng kalmot. Ngunit hindi ko alam kung bakit kay bilis ko yatang nadepensahan ang aking sarili at nagawa ko siyang itulak dahilan para bumalya siya sa isang malaking punong kahoy. Galit na hinarap ako ng aswang saka nagpakawala ito ng matinis na huni. Tila ba nagtatawag ng kanyang mga kasamahan? Biglang napalunok ako. Hindi ko alam kung papaano ako nagkaroon ng pambihirang lakas, ngunit isa lang ang sumagi sa aking isipan. Nagsimula ang lahat ng ito nang maisuot ko ang singsing. Wala akong mapagpipilian kung hindi ang makipagtagisan ng lakas habang nagsusumikap siyang saktan ako. Hindi ko mapigilang mamangha habang pinakikiramdaman ang kilos at galaw ng aswang. Bawat atake niya ay nauunahan ko at mabilis kong nasasalag. Tingin ko nga, Kuya Bari, isa akong alamat. Maya-maya'y natitigan ko ng husto ang mukha ng aswang na ito at napatda ako ng tila pamilyar ang kanyang mukha. Si Aling Nena. Sigurado akong siya si Aling Nena na siyang kapitbahay namin sa probinsya. Napatda ako. Hindi ko alam kung bakit at papaanong nakarating si Aling Nena sa aming kinaroroonan dito sa Pasay. Pero isa lang ang alam ko. Nakarating siya dahil kaya niyang lumipad. Si Aling Nena ay kilalang aswang sa aming baryo. Marami na ang nabiktima niya, ngunit sadyang madulas ang aswang na ito dahil hindi man lang siya mahuli-huli ng mga taga-baryo. Hindi nagtagal, hinarap ko ang aswang at sinabi ko sa kanyang kilala ko siya. Binanggit ko, Kuya Bari, ang kanyang pangalan. Dagdag ko pa, kung ako sa kanya, tumigil na siya sa pang-aaswang at magbagong buhay na. Nanlaki ang mga mata ni Aling Nena na isang aswang at hindi na lumaban pa. Ibinaba niya ang kanyang mga pakpak. Umatras siya at hindi na ako tinangkapang kalabanin, saka ito naglaho na lang sa dilim. Nung mga oras na iyon ay napaisip ako. Marahil ay tinutugis na ito sa aming baryo kung kaya't lumipat ito dito sa Maynila.
napahinga na lang ako ng malalim. Nang mawala na sa aking paningin si Aling Nena, ay nanghihina akong napasalampak ng upo sa lupa. Pakiwari ko, lumipad ang kaluluwa ko sa takot nang mapagtanto ang kinaroroonan ko. Malayong malayo na pala ito sa aking tinitirhan. Niwala akong kamalay-malay na nakaabot ako rito nang hindi ko nalalaman. Tumayo ako at walang ganang umuwi. Kailangan kong bumalik doon sa antique shop na pinagbilhan ko ng aking singsing na ito. Sadyang marami pa akong gustong tuklasin at mga tanong na kung sino man ang totoong may-ari ng singsing na ito. Pag-uwi ko sa bahay, hindi ko na lang namalayan na nakatulog na pala ako sa sofa dahil sa tindi ng aking pagod. Kinaumagahan, bumiyahe ako pabalik doon sa antique store. Sinadya kong pumasok na marami ng tao upang masiguro kong bukas na ang tindahan. Nang makarating ako sa nasabing lugar, napaisip ako, wala na ang pwesto ng antique store malapit sa food court. Nagtanong-tanong ako sa mga gwardiya, ngunit hindi nila alam ang tinutukoy kong antique store at sinasabi nilang wala daw antique store doon. Hindi ako maaaring magkamali. Nandun lang iyon kahapon. Pero bakit wala na ito ngayon? Makailang beses pa ako nagpaikot-ikot. Baka naligaw lang ako. Ngunit talagang tandang-tanda ko, Kuya Bari, ang lugar na iyon. At hindi ako maaaring magkamali. Napailing na lang ang mga gwardiya sa akin at baka inisip nila na sira ang ulo ko. Wala na akong nagawa pa nung mga oras na iyon kung hindi ang umuwi na lang. Habang nakasakay ako sa jeep, pilit kong iniisip kung ano ang totoong dahilan at bakit napasa akin ang singsing na ito. Ano ang pakay nito para sa buhay ko? Ano pa ang mga susunod na mangyayari? Tunay na mahiwaga ang pinagmulan ng singsing na ito dahil ako lang ang nakakita at nakausap sa taong nagbenta nito. Naisip ko tuloy na kung ako lang ang pinagkatiwalaan ng singsing na ito, tunay na mahiwaga ang nasabing antique shop. Kasing hiwaga ng lapis lazuli na nasa aking daliri. Nakakatakot man, Kuya Bari, ngunit alam kong makapangyarihan ito at kaya akong ipagtanggol nito laban sa lahat ng masasamang nilalang. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sa totoo lang po, marami pa po akong karanasan dahil sa singsing na ito at ikukwento ko na lang po ito sa susunod. Kuya Bari, sana po'y mapagbigyan niyo po na basahin itong kwento ko. Isang pangyayari sa aking buhay na hindi ko malimot-limutan dahil lang sa singsing na lapis lazuli ay nakasalamuha ako ng isang aswang dito sa Maynila. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po and more power po sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Jane. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Nais ko sanang ibahagi sa inyo ang kwentong ito. Ako nga po pala ay isa sa mga masusugid niyong tagapakinig. Bago po ang lahat, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Loida. Isa po akong single mom at dahil doon, medyo nahihirapan po ako. Ang tanging kasama ko lang sa bahay ay ang aking lola Magda na siyang nag-aalaga po sa akin simula pa noong bata pa po ako.
Masasabi ko pong marupok akong klaseng babae noong kapanahunan ko. Mabilis kasi akong mapaibig ng mga lalaki. Mabilis akong magtiwala dahilan para magkaroon ako ng kasintahan kahit ilang beses na akong pinaaalalahanan ng aking lola na huwag munang magbo-boyfriend. Nagpadala ako sa init ng aming pagmamahalan na hindi ko inakalang pampalipas oras lamang pala, dahilan para ang minsan naming pagkakamali ay magbunga ng hindi ko naman pinagsisisihan. Sa kabila po, Kuya Bari, ng mga nangyari sa akin, tinanggap pa rin ako ni Lola at hindi niya ako hinusgahan. Sa katunayan niyan, palagi niya akong inaalalayan at pinagsasabihan ng mga bagay na hindi dapat at dapat gawin ng isang buntis. Napagtanto kong may mga pamahiin din palang sinusunod ang mga nagdadalang tao. Hindi naman ako nagrereklamo dahil naiintindihan kong para din naman ito sa ikabubuti ko. Iingatan mo iyang anak mo na nasa sinapupunan mo. Baka maamoy iyan ng aswang at sugurin kanila rito. Wika ng aking abuela sa akin. Bagamat kinakabahan, wala naman akong naging ibang sagot sa kanya maliban sa marahas na pag-iling. Ilang ulit na niyang sinasabi iyon sa akin at kahit ilang buwan na ang aking tiyan ay hindi naman ako nakaranas ng maaswang. Hindi ko din pinangarap na mabiktima ng mga nasabing nilalang na iyon, Kuya Bari. Hay, walang ibang aswang dito kung hindi ang ama ng nasa sinapupunan ko. Noong mabiktima niya ako, agad siyang umalis. Himutok ko, sabay tingin sa maumbok kong tiyan. Kahit pa man niloko ako ng ama ng batang dinadala ko, Kuya Bari, hindi ko naman siya kayang itakwil. Wala siyang kasalanan sa akin at hindi niya kami inutusang gawin siya para makita ang mundo. Nabuo siya dahil sa pagmamahalang akala ko totoo, ngunit peke lang pala. Pabulong iyon at sa hindi ko inaasahang pagkakataon ay narinig pala iyon ng aking lola. Tawa siya ng tawa sa akin at saka sinabi niyang huwag ko na raw sisihin ang ama ng anak ko dahil baka sa magiging anak ko pa ang balik ng aking mga sinasabi. Matuto na lang daw akong tanggapin ang aking naging kapalaran at magsilbing aral na wag na itong ulitin pa. Wala akong nagawa kung hindi ang tumango na lang at saka humingi ng pasensya. Tao lang naman ako nadadala ng aking emosyon. Naisip ko nga kung nasa harap ko lang ang lalaking iyon ay talagang kakalmutin ko siya. Kakalmutin ko ang kanyang mukha at tatadtarin ang kanyang pagkalalaki para wala na siyang ipagmalaki pa sa akin. Makamandag ang pagkalalaking mayroon siya. Hindi ko talaga siya mapapatawad pero ayaw ko nang iparinig pa iyon sa aking lola. Tandang-tanda ko pa noon, panahon ng Semana Santa. Mayroon pong prosesyon sa aming baryo. At dahil buntis nga po ako, naiwan ako sa aming bahay. Sumama kasi sa prosesyon ang aking abuela at wala akong nagawa tungkol doon. Pinagbawalan niya akong sumama dahil malaki na ang aking tiyan. Iniiwasan niyang mabati ako o mausog dahil marami pa naman akong kakilala sa labas na walang ibang alam kung hindi ang himasin ang tiyan ko. Huwag mong bubuksan ang pintuan. Baka may makapasok na aswang ha. Wala na kasi silang pinipiling oras ngayon. Habilin sa akin ng aking lola. Kuya Bari, hindi ko tuloy maiwasang kabahan dahil sa kanyang tinuran. Naisip ko, baka tinatakot lang ako nitong lola ko para wag akong lumabas
at baka may makakita sa aking tiyan, mabati na naman daw ako. Narinig ko pa naman sa aking mga kaibigan na ako lang daw ang nakita nilang nagbuntis na sobrang ganda, charming at masayahin pa daw kahit may pinagdadaan ng suliranin. Mula sa bintana, tinanaw ko na lang siyang umalis sa aming bahay. Makaraan lang ang ilang minuto. Dumaan ang prosesyon sa tapat ng aming tahanan. Napangiti na lang ako nang makita ko ang aking abuela na nasa bandang likuran. Hay, kung hindi lang talaga ako buntis, sana nakasama ulit ako dyan sa prosesyon na yan. Sabi ko pa sa aking sarili. Naiinggit na nagpangalumbaba ako sa pasimano ng bintana. Pinanood ko na lang silang papalayo. At saka nung medyo nakaramdam ako ng pagkabagot, isinara ko na lang ang bintana at saka pumasok sa aking silid. Pagkapasok ko po, labis akong nagtaka dahil may narinig ulit akong mga ingay. Kunot-noo akong sumilip sa siwang at laking gulat ko nang makitang may 3 kababaihang nakasuot ng itim na damit. Parang nakahilera sila habang naglalakad. Kasali ba ang mga ito sa prosesyon? Bakit kaya nahuli yata sila? Tanong ko sa aking sarili nang makitang malapit na sila sa aming bahay. Noong nasa tapat na sila, nagtaka ako nang makitang tumigil sila sa tapat ng aming tahanan. Nagpalinga-linga ang 3 na parang mayroong hinahanap. Dahil sa aking pagtataka, lumakas ang pagtahip ng aking dibdib. Hindi ko nagugustuhan ang mga naririnig kong sinasabi nila. Para bang may iba silang pakay na labis na nagpatindig sa aking mga balahibo. Naisip kong baka mga magnanakaw ang mga iyon at nais nilang pasukin ang aming bahay. Lalo lamang akong kinilabutan noon nang maisip ko ang sinabi ni Lola sa akin tungkol sa mga aswang. Ay, hindi kaya mga aswang ang mga iyan? Lumapit ako sa bintana at saka bahagyang binuksan iyon. Noong makita ko ang labas, dumungaw ako roon at saka minatyagan ang 3 babaeng iyon. Hindi sila mapakali at halos balisang ingudngud na ang kanilang mga mukha sa tinatapakan nilang simento. Naaamoy niyo ba ang naaamoy ko? Tanong ng isang babae sa 2 niyang kasama. Tumango naman ang 2 at saka sinabihang sobrang bango nga ng nalalanghap nila. Amoy buntis, wika pa ng isang babae. Kitang-kita ko ang pananabik sa mga mata ng mga babaeng iyon. Napansin ko ring naglalaway sila na animoy natatakam sa kung anumang bagay na nais nilang kainin. Tumingala sila at pilit na hinahanap ang pinanggagalingan ng lugar na naaamoy nila. Ngunit nanginginig lang akong napasiksik sa aking kinaroroonan at ingat na wag nilang mapansin sa takot na baka mapagdiskitahan nila ako. Hey, gusto ko ng sariwang sanggol. Pasukin natin ang bahay na iyan. Wika pa ng isang babae. Lalong lumakas ang kabog ng aking puso, Kuya Bari. Halos mahimatay ako sa labis na takot. Hindi ko alam kung mananatili ba ako sa loob ng aming bahay o aalis ako at saka tatakas. Naglakad papalapit sa aming bahay ang 3 babae. Dahil doon, napaatras na ako sa aking kinaroroonan. Alam kong anumang oras ay papasukin nila ako, kaya
Nagsimula na akong magdasal sa Diyos. Nagsimula silang kumatok at nagmamakaawa na kunwari manglilimo sila. Lihim akong napaismid. Kabisado ko na kasi ang paraan nila para makapasok sa aming bahay. Nang walang ano-ano, tumayo na ako sa kadali-daling pumunta sa kusina. Kinuha ko ang itak at saka muling bumalik sa aming silid. Nanginginig na hinawakan kong ito ng mahigpit. Tama nga si Lola. Walang pinipiling oras ang mga aswang. Basta gusto nilang mambiktima ay wala ng oras na pinipili. Basta ang mahalaga lang sa kanila ay makakain sila ng lamang loob, lalong-lalo na ang sanggol na mabangong-mabango para sa kanila. Sige lang, subukan nyo lang pumasok. Talagang tatagain ko kayong tatlo. Nanginginig na saad ko sa aking sarili. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Takot na nag-abang ako sa may pintuan para pagkapasok pa lang ng mga aswang na iyon ay mataga ko kagad sila. Ilang minuto akong naghintay sa tatlong babaeng iyon, subalit ni isa sa kanila ay walang pumasok. Ang tanging naririnig ko lang ay ang kanilang bulungan na animoy pinakikiramdaman ang bawat pintig ng puso ko. Nang walang ano-ano, may narinig akong boses ng isang lalaki. Uy! Anong ginagawa niyo dyan? Magnanakaw kayo, no? Naglakas loob akong sumilip ulit sa bintana at nakita ko ang kanayon namin na si Mang Gusting na tila galit na galit. May daladala siyang itak na idinuro sa mga ito. Hindi nagtagal, nakita ko ang tatlong babaeng iyon na biglang tumakbo papalayo. Animoy natakot sila sa banta ni Mang Gusting. Doon lang ako nakahinga ng maluwag, Kuya Bari. Kung hindi siguro dahil kay Mang Gusting ay pinasok na nila ako saka biniktima. Mabuti na lang at nagkataong papadaan siya sa harapan ng aming tahanan. Nakita kong nagpalinga-linga noon si Mang Gusting sa aming bahay at saka tumawag kay Lola. Dahil doon, binuksan kong tuluyan ang bintana at saka sumagot ako kay Mang Gusting. Mang Gusting, wala po dito si Lola. Wika ko sa kanya. Bumaba na rin ako saka pumunta sa lalaking iyon upang sabihin ang nangyari. Naku, Mang Gusting, maraming salamat po pala sa pagligtas niyo po sa akin. Ang buong akala ko po ay aatakihin ako sa puso sa sobrang takot dahil sa mga babaeng iyon. Hindi ko naman po alam kung ano talaga ang kailangan nila. Basta-basta na lang silang kumatok dito nung dumaan sila sa harapan ng aming bahay. Nang magawa ko ng ikwento sa kanya ang nangyari, napamura siya. Aswang ng mga iyon. Marahil kung hindi ako dumating, baka kung ano na ang ginawa nila sa iyo, iha. Napatango na lang ako sa kanya at saka nagpasalamat muli. Kaya nga po naku, salamat po talaga. Akala ko po kasama po sa prosesyon ang mga iyon, ngunit iba pala ang pakay nila. Napailing naman si Mang Gusting. Pinaalalahanan niya akong mag-ingat ng mabuti dahil amoy na talaga ng mga aswang ang sanggol na nasa sinapupunan ko dahil malapit na akong manganak. Dagdag pa niya, kailangan ko raw maging mapagmatsyag at huwag basta-bastang dudungaw sa bintana kung hindi naman daw kinakailangan. Masyado raw kasing maselan ang amoy ng sanggol sa kanilang ilong.
Nagpasalamat ulit ako sa kanya dahil sa kanyang paalala at saka pinagmasdan ko na lang siya habang naglalakad ito papalayo. Dahil sa nangyaring iyon, nabahala na ako ng husto dahil wala pa rin si Lola sa aming tahanan. Hindi kasi ako mapakali noon sa loob ng bahay dahil baka bumalik muli ang mga aswang. Hindi pa rin talaga mawala ang kilabot na aking nadarama habang inaalala ang nangyari kanina. Paano na lang kung sinugod ako ng mga aswang? Tiyak, pagpipiestahan nila ako, pati ang aking anak. Matagal akong naghintay. Ilang oras din yun na hindi ako mapakali habang hawak-hawak ko ang aking tiyan. Hindi nagtagal, dumating naman si Lola. Pagdating niya, agad kong ikinuwento sa kanya ang nangyari. Ipinaliwanag ko sa kanya ang ginawa ng mga aswang at ang pagdating ni Mang Gusting. Napamura siya at saka sinabing wag lang daw babalik ang mga aswang na iyon dahil hindi siya mag-aatubiling patayin ang mga iyon. Maya-maya'y pumasok sa loob ng silid si Lola. May hinalungkat ito sa kanyang tukador. At sa kanyang pagbalik ay may tangan-tangan ito. Dali-dali niyang iniabot sa akin ang isang langis na nasa loob ng maliit na botelya. Anya, proteksyon ko daw iyon laban sa mga aswang. Bilin niya sa akin, kapag nasa malapit ang nasabing mga nilalang ay kusang kukulo ang laman nitong langis, kaya naman malalaman ko kaagad kung may aswang ba talaga sa paligid. Wala naman akong nagawa kung hindi ang tumango na lamang sa kanya at itinago ang buting iyon sa aking bulsa. Kinagabihan, maaga kaming natulog ng aking abuela. Para kasing pagod ang aking katawan, kahit wala naman akong ginawa maghapon. Naalipungatan na lamang ako sa hindi ko naman matukoy na dahilan. Siguro po'y bandang 12:00 na iyon ng hating gabi at nahihirapan na akong makatulog ulit. Pabiling-biling lang ako sa higaan at pinakikiramdaman na naman ang pamilyar na pagkabog ng aking dibdib sa tuwing natatakot ako. Sa puntong iyon, alam kong may nagmamatsyag sa amin pero hindi ko lang alam kung saan banda. Nang walang ano-ano, nakarinig ako ng tila paghuni ng tiktik. Mahina iyon kaya napagtanto kong malapit lang iyon. Marahang napabaling ako sa maliit na mesa sa gilid ng kama at natutop ang bibig nang makita kong kumukulo ang langis na nasa maliit na botelya. Nanlaki ang aking mga mata at sa kadahilan ng iyon, niyugyug ko kaagad ang aking lola hanggang sa magising siya. Lola, gumising ka ah. Lola, may aswang sa paligid. Wika ko dito. Naalipungatan ang aking abuela at dahil doon, nagmatsyag na rin si Lola. Tahimik ang buong paligid. Tanging mga kulisap lang at kuliglig ang aming mga naririnig. Nang ilang sandali lang, biglang napamura na lamang siya nang makarinig kami pareho ng kalusko sa dingding na sinasabayan ng mahihinang paghuni ng tiktik. Mabilis na tumungo sa kusina si Lola at inabutan niya ako ng bawang, saka inutusang dikdikin iyon at ipahid ang katas sa may tiyan ko. Umalis ka rito, aswang ka, dahil kung hindi, papatayin talaga kita. Tumayo na rin si Lola saka kinuha ang kanyang itak. Tinagataga niya iyon sa bahagi ng dingding kung saan may kumakaluskos. Maya-maya lang nagulat ako
nang kumalampag naman ang aming bubungan. Halos mahimatay ako ng mga panahong iyon dahil sa labis na takot, ngunit mas pinili ko na lakasan pa ang aking loob at iwinaksi ang pagkagimbal na aking nadarama. Wala akong nagawa kung hindi ang magdasal na lamang para mas manaig ang aking kaligtasan. Kabadong-kabado ako pero nilalakasan ko lang talaga ang loob ko. Subalit sa halip na umalis ang aswang, parang naging agresibo pa iyon. Pilit niyang kinakaskas ang dingding at parang sisirain na yata iyon. "Hindi ka talaga aalis!" Galit na wika ng aking abuela. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, nagulat na lang ako nang lumabas na ang aking lola upang harapin ang aswang. Ako naman po ay naiwan sa loob ng aming silid na nakatalukbong ng kumot. Pagkalabas ni Lola sa aming bahay, agad kong narinig ang kanyang boses na galit na galit. Nakarinig na rin ako ng mga pag-angil kaya naisip kong baka iyon na ang aswang. Nagsimula na akong kabahan ng todo ng mga sandaling iyon dahil baka kung ano pa ang gawin ng nilalang na iyon sa aking abuela. "Aswang, umalis ka na rito bago pa ako magtawag ng ibang tao. Alam kong kaya mo akong talunin, pero kung marami kami ay may kahihitnan ka." Sigaw ng aking abuela. Nakarinig na ako ng mga matinding pagkaluskus ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Kaya't alam kong gumagalaw na ang aswang. Kaya kahit natatakot man, dahil sa taranta ko ay napasilip ako sa bintana. Naramdaman ko ring parang may lumundag at bumagsak ito sa lupa. Pagkasilip ko sa bintana, agad kong nakita ang aswang na nasa harapan na ni Lola. Mahaba ang buhaghag niyang buhok. Mapupula ang mga mata habang sumisingasing na kagaya ng isang mabangis na hayop. "Ay, ano ba yun? Iyan ba yung aswang?" Takot na nasabi ko na lamang. Nag-alala naman ako para sa aking lola, ngunit nakita kong nakahanda na noon ang aking abuela para sa pag-atake ng aswang. Kita kong hawak niya ng mahigpit ang kanyang itak, ngunit mas nabahala ako nang nakita ko ang biglang paglawit ng mahabang dila ng aswang na tila ba gustong atakihin na si Lola. Muli kong narinig ang matinding pag-angil ng aswang. Doon na ako tuluyang napasigaw. "Mga kapitbahay, tulungan niyo po kami! Inaaswang po kami dito!" Buong lakas ang pagsigaw kong iyon at wala akong pakialam kung mapaos man ako. Napatitig sa akin ang aking abuela, saka sininyasan akong isara na ang bintana. Pagkasigaw ko po ay nakita kong naglabasan naman ang aming mga kapitbahay. Lumakas ang loob ko nang makita ko si Mang Gusting na tila galit na sumusugod. Habang nakasilip ako sa gilid ng bintana, nakita kong nataranta ang nilalang. Biglang dumapa iyon at nagpalinga-linga sa paligid na animoy naghahanap ng kanyang tatakasan. Dahil doon, nagkaroon ng pagkakataon ang aking lola at biglang tinaga niya ang aswang. Tinamaan niya iyon sa kaliwang balikat kaya iyon ay napasigaw sa sakit. Gumante ng kalmot ang aswang at animoy kung anong kakatuwang bagay na nagpalundag-lundag sa paligid. Umatungal siyang muli nang sipain ng aking lola dahilan sa kanyang pagbagsak sa lupa. Noong dumating na si Mang Gusting at akmang tatagain na niya ang aswang, ay nagulat na lang ako dahil napahinto ito. Sa kadahilanang biglang nagpalit ng anyo ang aswang na iyon
sa isang dambuhalang aso saka ito tumakbo. Nagulat na rin ang iba pa naming kapitbahay at mabilis nilang pinagbabato ang nilalang ng kanilang daladalang bawang at asin. Nagkaroon na rin ng pagkakataon na tagain ni Mang Gusting ang aswang, dahilan para magwala ito at nagsisigaw nang mapatingala ang kanyang muka sa maliwanag na buwan. Tumulong na rin si Lola sa pagtagasa ni Lalang, ngunit tila mabagsik ito at mabilis ang kanyang pagkilos. Muling umatake ang nilalang kay Lola at kay Mang Gusting, dahilan para matumba ang aking abuela. Napasigaw naman ako dahil doon. Dahil sa pagkakabuwal ng aking abuela, nagkaroon ng pagkakataon ang nilalang upang makatakas na at nawala na sa karimlan. Hinabol pa ulit ito ni Mang Gusting kasama ang iba pa naming kapitbahay, ngunit hindi na nila ito nakita pa. Doon na lang ako nakaramdam ng luwag sa damdamin. Kahit papaano ay nawala ang takot ko, Kuya Bari. Agad naman akong bumaba ng bahay upang tulungan ang aking lola. Mabuti naman at galos lang ang kanyang natamo. Matapos po ang pangyayaring iyon, binantayan na ako ng aking lola kasama si Mang Gusting, pati na rin ang mga kapitbahay namin, upang masiguro na hindi na muling bumalik pa ang nilalang at aswangin kami. Magmula po noon, Kuya Bari, nagsusuot na ako ng itim na damit para kahit papaano daw ay hindi malalaman ng mga aswang na nagdadalang tao ako, dahil hindi daw ako magiging amoy buntis para sa kanila. Lumipas ang ilang linggo. Hindi na muling bumalik pa ang aswang na iyon, hanggang sa makapanganak na nga ako ay hindi na ako nakaranas pa ng pang-aabala ng nilalang na iyon. Isang batang lalaki ang aking iniluwal at tuwang-tuwa po kaming dalawa ng aking lola dahil napakalusog po nito. Hindi ko po talaga inaasahan, Kuya Bari, na mayroon palang nilalang na nakaabang lang sa akin dito sa paligid ng aming baryo at naghihintay ng kanilang mabibiktima. Isang pangyayaring hindi ko po malilimutan na lalapitan pala ako ng mga aswang na iyon, dahil noong mga panahong iyon, ako po ay amoy buntis. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at salamat po kung mabasa niyo po ito sa inyong channel. God bless po sa inyo. Lubos na gumagalang, Loida. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Erlinda. Edad 31 na at nakatira dito sa lalawigan ng Negros. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang kwento ng aking lola Nita nang minsang maranasan niya ang kakaibang pangyayari at kamuntikan na siyang magawi sa kalye ng mga aswang kasama ang kanyang mga kaibigan. Naganap po ito, Kuya Bari, dekada 70 at ang edad niya noon ay 21 na. Ayon po sa kwento ni Lola Nita, Kuya Bari, ang kanyang trabaho noon ay naglalako siya sa mga liblib na baryo ng mga iba't ibang produktong pampaganda, pabango at mga panghaplos sa katawan. Kasama ang dalawa niyang kaibigang sina Maribel at Jocelyn. Minsan naman kapag wala talagang pera ang mga taong inaalok niya ng mga produkto ay ipinapautang na lang niya iyon. Pagkatapos ay lingguhan ang bayad. Isang araw, halos naubos na nilang magkakaibigang alukin ng mga dala nilang produkto ang mga nakatira sa baryong kanilang pinasukan.
Subalit walang bumibili o kaya ay umutang man lang para kahit papaano ay may pera man lang silang hawak. Kaya naman katanghali ang tapat na ay wala pa rin silang kain. Dahil sa doon lang din sila kumukuha ng pambiling pagkain sa porsyentong kikitain nila sa mga produktong mabebenta nila. Ano ba naman yan? Gutom na ako. Nagre-reklamo na tong bulati ko sa tiyan. Reklamong wika ni Lola Nita sa kanyang mga kaibigan. Oo nga, ako din eh. Gutom na ako. Kaya lang paano tayo kakain? Wala pa tayong benta kahit isa man lang. Sagot ng kanyang kaibigang si Maribel. Oo nga bakit ba kasi napakakuribot ng mga tao dito sa baryong pinasukan natin? Napapakamot sa ulong wika ni Jocelyn. Nagsabi naman si Lola Nita na maglakad pa sila papunta sa susunod na baryo at baka doon ay may bibili na sa kanila. Sumang-ayon naman ang dalawa niyang kaibigan at naglakad na nga sila papunta sa susunod na baryo. Habang naglalakad sila ay panay reklamo na si Maribel. Anya pa, gutom na siya at uhaw na. Idagdag mo pa ang tirik na araw ng mga sandaling iyon. Hayaan mo't pag may nadaanan tayong bahay, makikiinom muna tayo. Wala pa kasi tayong pambiling tinapay eh. Pampaalis man lang sana ng gutom. Wika ni Lola Nita. Habang naglalakad na sila sa kalsada, ay may mangilang-ilang tao silang nakakasalubong at nagtatanong kung ano ang kanilang paninda. Di kalaunan ay swerte namang may bumili na sa kanilang paninda, kaya natuwa si Lola sapagkat makakabili na sila ng tinapay. Saan ba kayo tutungo, mga ineng? Tanong ng matandang lalaking bumili ng panghaplas sa katawan. Ay doon po manong sa kasunod pong baryo. Magbabaka sakaling makabenta po kami ng mga dala naming produkto. Sagot naman ni Lola Nita. Napansin ni Lola na kumunot ang noo ng matanda at para bang hindi makapaniwala sa mga sinabi niya. Ano? Doon kayo pupunta sa kasunod na baryo? Naku mga ineng, kung ako sa inyo, huwag na kayong tumuloy dahil mapapahamak lang kayo sa baryong iyon. Tugon ng matanda. Manong bakit naman po kami mapapahamak? Magbibenta lang naman po kami ng mga gamit. Tsaka hindi po kami gagawa ng masama doon. Kaya bakit po kami mapapahamak doon? Pagtatakhang tanong ni Jocelyn. Hindi nyo ba alam na malapit na sa kalye ng mga aswang ang baryong pupuntahan nyo? Tugon ng matanda sa tanong ni Jocelyn. Ay sus, manong talaga. Mahilig talagang magbiro. Hindi naman po totoo ang mga aswang, kaya wag nyo na kaming takutin. Anya ni Maribel. Ay sige, nasa sa inyo yan. Kung maniniwala kayo o hindi. Basta, ang importante, binalaan ko kayo ha. Siya nga pala, kung talagang gusto nyong pumunta sa kasunod na baryo at hindi ko na kayo mapipigilan pa, hanggang bungad lang kayo dapat. Huwag na kayong pumasok pa sa pinakadulo dahil malapit na doon ang kalye ng mga aswang. Tsaka lumabas na kayo kaagad sa baryong iyon bago pa magtakip silim. Wika ng matanda. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na sila sa baryo. Kaya nagpahinga muna silang magkakaibigan
nang may nadaanang tindahan at bumili sila ng tinapay. Ay, nakakapagod naman tong ginagawa natin. Araw-araw na lang tayong palaging ganito. Kung hindi tayo kakayod at maglalako ng paninda, walang kakainin ang ating pamilya. Reklamong wika ni Maribel habang kumakain ng tinapay. Ay nako, hayaan mo na lang. Pasalamat na lang tayo't may trabaho pa tayo. Yung ibang mga babae dyan, halos hindi magkanda o gaga sa kabubuhat ng mga sako-sakong uling, magkapera lang. Tugon ni Lola Nita. Matapos nilang magpahinga, ay nakiusap sila sa may-ari ng tindahan kung maaari ba silang makiinom ng tubig. Pinapasok naman sila sa bahay ng matandang babaeng may-ari ng tindahan at binigyan ng isang pitsil na may lamang tubig at saka baso. Dahil sa mga uhaw na silang magkakaibigan, kung kaya hindi na nila nilalasaan pa ang tubig at diretsong lagok na lang ang kanilang ginawa. Ay salamat, salamat naman at naginhawaan na tayo. Bulalas na wika ni Maribel bago hubugot ng isang malalim na hininga. Oo nga, pakiramdam ko nawalaan ang gutom ko. Sagot naman ito ni Jocelyn. Noong akmang iinom pa sana si Lola ng tubig nang bigla niyang nalasahan na parang kakaiba ang lasa ng tubig. Parang di umano iyong lasang mapakla at malapot-lapot ang tubig. Sandali niya pang inamoy-amoy ang basong may lamang tubig. Doon lang niya napagtantong kakaiba ang amoy ng tubig. Amoy malansa at parabang amoy iyon ng parang patay na dagang matagal nang nakababad sa tubig at amoy kalawang na amoy dugo. Kaya halos maduwal siya sa kanyang naamoy. Sinabi rin naman niya sa dalawa niyang kaibigan na amuyin ang tubig na nasa baso nila dahil kakaiba umano ang amoy nito. Sinunod naman ng dalawa iyon at yun nga, kumpirmado ni Lolang napakabaho ng tubig na iniinom nila. Napatakbo naman sa labas ng bahay silang tatlo at doon ay isinuka nila lahat ng kinaing tinapay. Anong amoy yun? Napakabaho naman, bulalas ni Jocelyn. Akmang sasagot na sana si Lola Nita nang makita niya ang tatlong banga sa gilid ng bahay ng may-ari ng tindahan. Kaya nag-usyoso siya kung ano ang laman noon. Dahil nakita niya kaninang doon kumuha ng tubig inumin ang matanda bago sila iniwan sa loob ng bahay at nagtungo sa likod ng bahay nila. Dahan-dahan siyang lumapit sa mga banga at binuksan niya iyon. Noong mabuksan na niya iyon, agad na napatakip siya ng ilong at nanlaki ang mga matang kinilabutan ang kanyang buong katawan. Anya pa, napatakip siya sa ilong dahil sa sobrang bahong umaalingasaw doon sa banga nang buksan niya iyon. At nanlaki ang kanyang mga matang kinilabutan ng buong katawan niya dahil sa kitang-kita niyang may buhok ng taong nakalutang sa loob ng bangang puno ng tubig. At may mga naglalakihang uod ang gumagalaw sa loob ng banga. Sunod-sunod na namang nagsuka silang magkakaibigan. Tapos ay agad na binalikan ang mga bag na dala nila na naroroon sa loob ng sala. Nang makuha na nila ang bag ay walang lingong nagmadaling tumakbo palabas ng bahay
hanggang sa makalayo na sila sa bahay ng matanda. Ngunit bago pa man sila makalayo ay narinig nilang sumigaw ang matanda at tinatawag sila't pinapabalik nito. Ngunit hindi na sila nag-aksaya pa ng oras na lingunin ang matanda dahil sobrang takot na ang kanilang nararamdaman ng mga sandaling iyon. Kung kaya mas binilisan pa nila ang kanilang pagtakbo hanggang sa tuluyan na silang makalabas sa baryong iyon. Mangiyak-ngiyak naman si Lola nang naroroon na sila sa maraming tao. Dahil hindi sila makapaniwalang totoo pala ang sinasabi ng matanda kanina na may mga aswang sa baryong pupuntahan nila. Samantalang si Jocelyn naman ay walang humpay ang pagdura nito ng laway dahil ayon dito ay pakiramdam niya ay nalalasahan pa rin niya ang amoy ng kalawang na amoy dugong tubig na ininom nila. Nagmungkahi naman si Lolang bumili sila ng candy para maibsan umano ang pandidiring nararamdaman nila. Matapos ang kanilang naranasan ay hindi na sila nag-aksaya pa ng oras na magbenta pa ng kanilang produkto. Napagpasyahan na lang nilang magkakaibigang umuwi na lang sa kani-kanilang mga bahay. Hindi na muling bumalik pa si Lola sa kanyang trabahong maglalako ng mga produkto. Sa halip ay nangamuhan na lang siya sa bayan hanggang sa makilala na niya si Lolo Manuel at naging asawa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Naway isa ako sa mapili niyong basahin ang aking ipinadalang kwentong karanasan ng aking lola noong siya ay dalaga pa at napunta sa kalye ng mga aswang. Maraming salamat po, Kuya Bari. Gumagalang, Erlinda. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.